ngayon, biyaheng Bicol to Manila naman tayo. Ayan, manggagaling ako dito sa Bicol ngayon. At kahapon nga pala, hindi na kami nakapunta ng Mayon Skyline kasi yung dalawang sidekick ko na pagod na. So ngayon, biyaheng Bicol to Manila tayo. Time check natin is 8:46. So bali, susunduin ko lang sa Tabaco City yung aking pasahero na isa ko ring subscriber. Dati nasakay ko na sila at ngayon sila yung pasahero ko pabalik ng Manila. Shoutout pala kay Ma'am Judy Ann B. Maak. Yun, siya yung pasahero ko ngayon. Nasakay ko sila nung December ba yun? Mga ganun siguro, hindi ko na matandaan kung December or siguro mga December ko yun na isakay sila from Manila to dito sa Bicol. Ngayon naman, from Bicol to Manila yung aming biyahe. So, susunduin ko muna sila sa Tabaco City para yun, diretso na yung aming biyahe. Yan, sana hindi naman matraffic at naway safe yung maging biyahe namin sa ngayon. So, pupunta na ako sa kanila ngayon. Let's go at samahin na naman ako sa aking biyahe sa araw na to. Yan, so dito tayo sa may Barangay Nabunton, Ligao City, Albay. Dito tayo magmumula ng biyahe, pero punta muna tayo ng Tabaco City para sunduin yung ating pasahero. And then after nun, going to Manila na yung ating travel. So ito yung Sabloyan Road dito sa, kung galing ka ng Ligao papuntang Tabaco, ayan, madadaanan yung lugar na to. At dito sa taas, kung saan dyan yung maraming pasyala, mga gustong mag camping, adventure, yan, punta lang kayo dito. Marami kayong mapupuntahan sa lugar na to. Pag-akyat natin doon sa taas, yan, makikita nyo kung saan naparaming pasyalan dyan. Kaya lang hindi lang ako makapunta-punta dyan dahil yung mga nakaraan na puntahan ko yan. Ngayon gusto ko yung iba naman, yung magiging adventure ko pag nandito. Kasi sa amin, taga rito, madalas na kami makapunta sa mga lugar na yan. Di ko lang na-i-vlog nung nagpunta ako dyan kasi ewan ko, baka parang wala lang sa timing. Yan, dyan sa may mga tindahan na yan, dito sa left side na yan, ayan yung signboard nila, Paayahayan sa Bulod Agritourism Park, Sitio Sabloyan. Yan, pwedeng mag-overnight. Yan, may mga tour guide din doon sa kaliwa. Pag magpunta dyan, pwede kayo mag-inquire doon sa kanila. So bali dito na tayo sa dulo ng GMA Highway. Pakaliwa na tayo kasi punta tayong Manila. Pag kumanak ka naman dyan, yan yung galing na sentrong Naga. Yan, pag papasok kayo dito, madadaanan dito yung maliit na gas station sa kanan. Sa kaliwa, pag pupunta kang Legazpi, ayan, gas station na yan. And then yung Shell, nasa kaliwa yan pag pupunta kayo ng Legazpi or Naga. Tapos yung susunod na unang kanto na yon, kakanan kayo doon, yun na yung papasok ng GMA Highway. Pwede kayo lumabas ng Nabwa, pwede rin Libon hanggang sa may Pulanggi na, yun, pwede. Makakaminos kayo ng traffic sa Naga. Yeah, so katatapos na namin kumain dito sa bago maglibmanan sa Batot Bulaluhan na yun, no? Masarap kumain dito kasi yung nilagang baka niya, napakalasa yung sabaw. Kaya tuwing bibiyahe, pag natapat na panangalian,
dito ako kumakain pag day trip yung biyahe. Yan, kung gabi naman, hapunan dito rin. Yan, napakaraming umintaw dito pagka kasama natin kumakain kasi masarap yung kainan nila at yung presyo niya tama lang, hindi gaanong mahal. Checkpoint dito sa Lucena. Try natin kung anong hingin. Sa nakamotor lang. Sa nakamotor lang. Sa sasakyan Wala. ligtas. Yan, so dito na ako sa amin sa Valenzuela. Bale, umalis tayo ng Bicol kanina is 9 AM. Ngayon nakarating din tayo dito is 9:28 kasi medyo traffic doon sa may bandang pagdating namin ng San Pablo hanggang Santo Tomas, medyo traffic. At isa pa, dinan ko pa si ma'am sa Calamba kasi doon siya bumaba. Salamat nga pala kay ma'am Judy Ann Maak. Ma'am, thank you sa iyo at sa tiwala nyo. Yun, naging pasahero ko na rin siya nung November pala. November, nung umuwi sila doon sa Bicol. And then ngayon, siya rin yung pasahero ko balik. Isa siya sa subscriber ko na nagtitiwala din na sumakay sa akin from dito sa Laguna nung November, and then from Bicol to Laguna naman. Yan, so maraming salamat po at sa mga gusto pang pabok sa akin. Ayan, again, PM lang kayo sa aking FB page. Ito po yung aking FB page para kung sakali mang gusto nyo magpabok, diyan lang po tayo mag-usap-usap. At yun, maraming salamat po sa pagsama nyo sa aming biyahe ngayon. Kahit di ko gaanong nakuna ng magandang video yung biyahe papunta rito, mahalaga nakarating ng maayos. At saka
Yun, wala naman nag-checkpoint sa amin na humingi ng kahit anong requirements. Okay, wala naman. Pag galing ka ng Bicol to Manila, minsan may nakikita ako, siguro tinitingnan nila yung vaccine card lang. Pero sa ngayon, may checkpoint doon sa may bandang Lucena, pero wala naman, di naman kami pinara o kung ano man, basta minadaan lang kami checkpoint doon. Wala naman. So yan, maraming salamat uli sa pagsama nyo at panonood ng aking vlog. At yun, maraming salamat nga pala sa mga bagong nag-subscribe dito sa channel ko. Thank you po sa inyo kasi yung nadadagdagan araw-araw yung mga nagsusubscribe. Maraming salamat po kung sino man kayo. Thank you po. At sa mga mag-subscribe pa, maraming salamat din po sa inyo. So yun, hanggang dito na lang muli ang aking vlog at kita-kits on my next vlog.